Magandang umaga po sa bawat isa. Muli po tayo na naman po ay narito at makikinig naman salita ng Panginoon online. Kumusta na po kayo? At nawa po ay alam ko po na kayo po ay nasa mabuting kalagayan pinagpapala ng Panginoon. Alam po ninyo ang araw na ito ay April 19, 2020. Supposedly ito po yung ating celebration po ng ating church anniversary. Ayun, 13 years na po tayo. Subalit po, dahil po nasa bahay po tayo, ay imumove po natin ang ating celebration ng ating church anniversary. Hallelujah. So, 13 years na po tayo. Salamat sa Panginoon. Sabihin po niyo sa inyong katabi, Blessed 13 Church Anniversary. Yan. At sa inyo po gusto ko po ay batiin na Blessed 13 Church Anniversary. Okay, so bagamat po hindi po tayo mag-celebrate po ng ating church anniversary sa araw na ito, ay pakinggan pa rin po natin ang tungkol sa faithfulness ng Panginoon tungkol po sa ating church. Okay? So, ang ating pag-usapan ngayon po ay tungkol pa rin po sa anniversary po ng ating church at ang faithfulness po ng Panginoon Diyos na ginawa po niya sa ating church for 13 years. Kaya po ang ating pamagat na sa pag-usapan po natin, God's faithfulness, our church 13th anniversary. God's faithfulness, our church 13th anniversary. Okay? Tunay nga po na God is faithful. Gusto ko pong umpisahan ang message ng Panginoon Diyos po sa phrase na yon, sa pangusap na yun na God is faithful. Sabi nga po ninyo, God is faithful. Ang Diyos po ay tapat. Okay? So, ang Diyos po ay tapat. Tunay po ng Panginoon Diyos ay tapat. At ngayon nga po ay nasa 13th year na po tayo. Yun ang po katapatan ng Panginoon. Nagpasimula po tayo, we've started ang church po natin doon po sa Ulingan in 2007 at ngayon nga po ay patuloy pa rin po tayo, alive, kicking, and continue po to become alive, no? Alive po tayo at patuloy na binubuhay po ng Panginoong Diyos. Tunay nga po, for 13 years, God has been faithful to us. Naging mabuti pong Panginoon at patuloy po na magiging mabuti pong Panginoon Diyos sa mga susunod po na mga araw at mga taon. Amin po ba yun? Hallelujah. So, ito pong ating pag-usapan, titingnan po natin ang faithfulness ng Panginoong Diyos sa Psalm 91 verse 4. Okay? Buksan po natin, magpagbukas po kayo sa inyong mga Biblia sa Awit 91 verse 4. Psalm 91 verse 4. Awit 91 verse 4 at tingnan po natin ang faithfulness po ng ating Panginoon. 91 verse 4 ng awit. Sabi po rito, lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak, sa kalinga niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingatan niya at pagsasanggalang pagkat siya'y tapat. So nakita po natin, ito po sa English, ang ganda po ng pagkasabi po rito sa English, Psalm 91 verse 4. Psalm 91 verse 4, sabi po niya rito, He will cover you with His feathers, and under His wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. Okay, so na doon po, through the years, ang Panginoon Diyos, siya po yung ating shield at ang rampart. Siya po yung ating sanggalan. Ang rampart po, yun po yung defensive wall. Doon po sa wall sa wall po yun, meron po tayong may wall po doon as our defense. Ang Panginoon Diyos, siya po yung ating wall of defense. Ang Panginoon Diyos, He is our protector. Siya po nga nagpo-protect sa atin, na sa gayon po ay makapag-continue po tayo sa pagsiserve sa ating Panginoon. Kaya nga po, gusto ko pong i-relate ang message nito tungkol pa rin po sa celebration po ng ating 13th church anniversary. Kung paano po ang Panginoon Diyos ay naging faithful, pag-uusapan po natin sa oras nito ang God's faithfulness sa ating church. Okay, number 1. Pag-uusapan po natin ang faithfulness ng Panginoon Diyos sa atin as leaders, as workers, as members po ng church natin, na Abounding Grace. At personally sa iyo, paano po naging
faithful ang Panginoon Diyos sa iyo as individual. So yun po yung ating pag-uusapan, yung faithfulness po ng Panginoon Diyos sa ating church building. Pag-uusapan po din po natin ang faithfulness ng Panginoon Diyos as a whole sa atin po as sa mga leaders, sa mga workers at sa mga members at sa iyo individually. Okay. So, let's begin. Okay? Sabi po natin sa kasama natin, handa ka na ba? Okay, sige po. Number 1, God is faithful to our church. Alam po ninyo, ang Panginoon Diyos ay napakabuti. Ang Panginoon Diyos ay napakatapat po sa ating church. Napakabuti po ng Panginoon. Ang church po natin ito ay nagdadanas na po ng maraming mga pagsubok. At alam ko po na kayo po na nanonood ngayon, lalo na po kayo na nakaranas po mula sa pasimula ng church na ito, ay naranasan po ninyo kung paano nagpasimula tayo sa ulingan at ngayon po meron na po tayong sariling church natin. Okay? Pero hindi po naging madali ang pagtayo po ng ating church nito kasi po ang church po natin ay dumanas ng maraming mga pagsubok. Okay? So, ang church po ito, alam po natin, ay na-build po ito sa pagsasama-sama po ng effort na malasakitan po ng bawat isa. Wala po tayong outside support, no? So, tayo-tayo lang. Ang mga kabataan po natin, tulong-tulong, mga kalalakihan po natin, kabataan, kalalakihan, sila po yung gumagawa ng wall, yung mga women po natin, sila po yung nagluluto. Yung mga young teens po natin, sila po yung mga yung mga young teens po natin, as early as 8 o'clock sila na po naghuhukay. Yan. Pagkatapos po, yung mga youth, yung mga men po natin, yun na po magbibuild ng wall. Okay? So habang po yung mga women po natin nagluluto, at sa church po natin ay tayo po ay nag-contribute ng mga hollow blocks, ng mga semento. Tayo po ang joint effort po para po ang church na to ay mabuild. At salamat po sa Panginoon. Alam po ninyo, ang church po nito, bagamat rough pa po ang church na ito, hindi pa po ganito kaganda, wala pa po talagang mga bintana, no? Ang ating pong wala po tayong pinto, ang ating pong lupa pa po ang ating pong inaano po ng ating mga upuan. Pero still, ang ginawa po natin, nagpatuloy na po tayo, nagpatuloy na po sa ating pong service sa ating Panginoong Diyos. Katama pong tayo po ay nagpa-practice ng praise and worship. Naalala po ninyo noon, no? Kapag nagpa-practice ng praise and worship, mga praise and worship, no? Kapag naalala din noon, habang nagpa-practice kayo, binabato tayo. Di po ba? Binabato po kayo. Okay, narinig po natin mga bato na yan, no? Hindi po sila mga ulan, mga bato po yun. Okay? So, sige lang po. So, yun. At ang church po dito, isa po sa mga naranasan po natin ay ang isang araw nga po ay pinabarangay tayo para po mag-request ang isang neighbor dito na ipasasara daw yung church. Nako. No? So, yun po, naranasan po natin. At alam po niyo, isa po sa mga kapatiran na hindi po natin kasama sa church dito ay nag-declare po ng isang araw, sabi po niya, ang church niyo, sabi niya, ay mag-stay lang, matatayo lang yan, magsiservice lang kayo ng 4 na taon. So, ganun lang daw po ang ating pong itatagal. So, ganun po yung mga sinasabi po nila. Pero tingnan po ninyo, 13 years na po tayo. Kaya po, at patuloy po tayo na buhay, patuloy po na pinagpapala ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga po itong church na ito, marami na pong dinanas, no? At kayo po ng mga kasama po natin na nanonood, na kasama po, magpasimula pa lang yung church, alam ko po na intindihan po ninyo, no? At nakaka-relate po kayo doon po sa mga experiences po natin. At alam po na feel po niyo, na tumatawa po kayo. Di ba? Kasi alam po ninyo yung mga naranasan po natin. Pero alam po ninyo, ang Panginoon Diyos ay napaka-faithful sa atin. Tulad nga po na sinasabi po sa Revelation chapter 3, verses 7 to 8, babasahin po sa inyo. Yun nga po, gusto pasara po yung church natin. Sabi po ng iba, 4 years lang po tayo. No? Pero alam po ninyo sa Revelation chapter
3, meron po sinasabi ng Panginoon. Sabi po niya dito sa chapter 3 verses 7 to 8 ng pahayag. Sabi po niya rito, isulat mo sa anghel ng iglesia sa Philadelphia, ito sinasabi ng banal at mapagkakatiwalaan, siya na may hawak ng susi ni David. Walang makapagsasara ng anumang buksan niya at walang makapagbubukas ng anumang sarahan niya. Verse 8, nalalaman ko ang iyong mga gawa, alam kong kakaunti kakayahan mo. Ngunit sinunod mo ang aking turo at naging tapat ka sa akin, kahit binuksan ko ang isang pinto sa harapan mo at walang sino mang makapagsasara nito. Okay, sa English po, sabi po niya dito sa English, babasahin po natin, Revelation chapter 3, verse 7 to 8. Sabi po niya rito, to the angels of the church of Philadelphia write, these are the words of him who is holy and true, who holds the key of David. What he opens, no one can shut, and what he shut, no one can open. I know your deeds. See, I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my word and have not denied my name. So makikita po natin, kapag ang Diyos ang nagbukas, wala pong makakapagsara nito. At ang church po nito ay binuksan ng Panginoon. Okay? Kaya po, anuman sabihin po nila, anuman pagbabato po nila, po tayo sa barangay hall, hindi po na-shutdown nito sapagkat binuksan ito ng ating Panginoon. Amin po ba yun? Okay. Bagamat tayo po hindi po ganoon kalakas katulad po ng ibang mga churches, bagamat hindi na po tayo ganoon kahina, no? Pero nagpapatuloy pa rin po tayo. Nagpapatuloy pa rin po tayo sa salita ng Panginoon Diyos. We keep on preaching the Word of God. Dahil po sa kinig po natin na salita ng Panginoon Diyos, ayon po sa salita ng Panginoon, at hindi po natin dininay, ipinagkaila ang Panginoong Jesucristo at tayo po patuloy na nag-serve po sa Kanya, tunay po ng Panginoong Diyos, pinroteksyonan po tayo. Truly, God is faithful. Hallelujah. So, hindi po dahil sa marami tayong mga professionals dito sa church, hindi po dahil sa marami tayong mga marurunong dito sa church, hindi po dahil sa marami po tayong mga mayayaman. In fact, wala po tayong maraming mayaman dito sa church, no? Wala po tayong mga professionals noon dito sa church, no? Mayroon po siguro kaunti-kaunti lang. Wala po talaga tayo talagang mayaman talaga dito sa church. Okay? Hindi po dahil sa tayo ay marami. Kaya po tayo ay nakapag-stay ng ganito. Hindi po tayo ganoon karami. Alam po natin yon. Pero alam po natin, ito ay dahil po sa protection ng Panginoon. Kaya po nakatindig pa rin ang church ito. Dahil po sa protection ng ating Panginoon. Sapagkat ang Panginoon ay napakatapat sa church na ito. Okay? Ang ating pong sandigan, ang ating pong pinaka-weapon, masasabi po natin ay ang panalangin. Yun po yung ating weapon na ginamit po natin na hinihingi po lagi natin sa Panginoon. Panginoon, tulungan po ng church na ito. Panginoon, tulungan po nyo kami. Naalala po natin na lagi po tayo nananalangin dito, no? At ang prayer po, yung pong atin, isa po sa ating mga weapons na ating pong ginagamit. At hanggang ngayon po, ginagamit sa church nito. At isa pa po sa mga weapons po natin ay yung faithfulness po natin sa salita ng Panginoong Diyos. Ang salita ng Panginoong Diyos dito ay pinoproclaim po natin, pinapangaral po natin na hindi po tayo nakikipagkompromiso. Kung ano po sinasabi ng salita ng Panginoong Diyos, the whole Word of God, the whole counsel of God, kung ano po ang tunay na sinasabi ng Panginoong Diyos, yun po ang pinapahayag dito. Hindi po tayo nagtatago, hindi po tayo nangingimin na magsalita ng mga dahil po may masasaktan. Hindi po. Ang salita ng Diyos dito ay ating pinapahayag. Kung ano po sinasabi ng Panginoon Diyos,
ating pinapahayag. Kung minsan po masakit o kung minsan naman po hindi masakit. Subalit, ang buong salita ng Panginoon Diyos from Genesis up to Revelations ay siya pong ating ipinapahayag. So tayo po nagiging tapat sa salita ng Panginoon Diyos. Kaya nga ang Panginoon Diyos ay po nakikita po niya ang katapatan po natin sa Kanya, sa biyaya po ng Panginoon, at ang paghingi natin sa Kanya, yung prayer nga po natin, ang Panginoon Diyos naman iningatan po tayo sa anumang mga gustong tumaligsa, anumang mga pagsubok na nangyari po sa atin, pinroteksyonan po tayo ng ating Panginoon. Kaya nga po dito po sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13, babasahin po natin. Sa Tagalog, sabi po dito, 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Okay, ang iba po, alam ko po na alam na po ninyo ito. Sabi po rito, wala pong pagsubok na dumating sa inyo na di dinanas ng lahat ng tao. So lahat po pala ng mga churches, nakakapagdanas po sila ng mga pagsubok, no? Sa kanya-kanyang church, nakapagdanas po sila ng pagsubok. Kung paano ang church po natin, nakadanas din po ng pagsubok. Tapat ang Diyos, ayun, God is faithful. Sabihin nga po natin once more, God is faithful. Yes, God is faithful. Tapat ang Diyos at hindi niya pahintulot na kayo subukin na higit sa inyong makakaya. Kaya nga po pala nakayanan po natin yan sapagkat yun po pinahintulot ng Panginoon. Sa halip pagdating ng pagsubok, bibigyan niya ng lakas upang mapagtagumpayan yun. So ang Panginoong Diyos, binigyan po tayo ng lakas at napagtagumpayan po natin yun. At patuloy na pagtatagumpayan po natin ang tungkol sa anuman po yung mga pagsubok na nangyayari po dito sa ating church building. God's faithful. Kaya nga po, hanggang ngayon, ang church po natin na ito ay nakatayo sapagkat ito po ay binuksan ng Panginoon at ang Panginoon Diyos ay naging tapat sa church na ito. Amen po ba yun? Okay. So, bilis po natin, no? God is faithful. Number one is God is faithful to our church, sa church building natin. Number two, God is faithful to us. God is faithful to us. Sa bawat isa na church leaders, okay, sa mga church leaders po natin, God is faithful to us sa mga workers po natin, mga workers, okay, at sa mga church members po natin. Tapat ang Panginoon sa atin na mga nag-a-attend sa church na ito. Okay, bagamat po, marami na po yung mga dumating sa church na ito, at bagamat po marami na po yung mga umalis sa church na ito, yet napaka-tapat pa rin ng Panginoon Diyos sa atin. Yung mga nawala po, ang Panginoon Diyos ay nagpaparating naman, nagre-replace ng Panginoon Diyos ng mga tao na kung saan yung mga nag-vacant na mga places po ay binigyan ng Panginoon Diyos ng mga tao. At binigyan ng mga tao na mas efficient, masasabi po natin matapat at gumagawa at marunong, masasabi po natin na more efficient na mga leaders, na mga workers, at na mga members. So hindi po yan ng Panginoon Diyos na wala o mapasyo po tayo, kundi kapag may nawawala ang Panginoon Diyos, naglalagay po ang Panginoon. Napakatapat po ng Panginoon. Ang mga Sunday schoolers po natin, ang mga kids, okay? Ang mga kids Sunday schoolers po natin, sila po ngayon ang naging mga praise and worship members po natin. Sila po ang naging praise and worship team and they are anointed. Alam na po naman natin kapag tayo nagpe-praise and worship dito, wow, ang sarap po ng praise and worship po natin. So, mula po sa pagiging kids po nila, and then at one time, mga young teens sila, tumutugtog sila, at siyempre po ng marami na po yung mga sa praise and worship po natin na wala, ay nagpasimula po sila kapa-kapa. Pero nakikita po natin ngayon talagang sa praise and worship po, ang sarap, talagang binubuhos ng Panginoon Diyos ang kanyang anointing, ang kanyang presence kapag tayo po nag-praise and worship, at ang sarap po ng pag-praise and worship po natin. At marami po na nagpapatotoo, mga bisita po natin, nagpapatotoo, mga foreigners nag-ibisita po natin, nagpapatotoo tungkol sa praise and worship po natin. Maraming salamat po doon at maraming salamat sa inyong praise and worship team. Pagpalain kayo ng Panginoon. Continue to serve the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So, praise and worship team, sige, high five sa inyo.
Pagpalain kayo ng Panginoon. Mga Sunday schooler din po ng kids. Okay? Sa mga Sunday schoolers din po natin ng kids, ngayon po marami na po sa kanila ang nag-preach, nag-exhort. Isipan po ninyo, mula po sa bata po sila, ngayon sila na po ang kasama po natin tumutulong sa pag-preach, sa pag-exhort. Okay? Kaya nga po, may mga tao pa rin po, bagamat hindi po may mga kasama po tayo sa mga kids. At mayroon pong pinadadali din ng Panginoon Diyos na hindi po galing Sunday School. Pero po, kasama po natin ngayon silang nag-preach, ginagamit ng Panginoon. Pagpalayo po kayo ng Panginoon. Okay? So, ang church po natin ay salamat sa Panginoon Diyos ay namimit po ang ating mga pangangailangan. Mula po sa scratch o dun po sa Manila papers po natin na lyrics, no? Kapag po tayo nagpe-praise and worship, atin po itong piniflip pa, gano'n, no? Atin po itong sinasabit para po itong mga sampayan. Praise God. Ngayon po, salamat sa Panginoon, meron na po tayong mga LED TV monitor. So, naka-TV monitors na po tayo, dala-dalawa pa. Praise God. At may mga computers na po tayo. Salamat sa Panginoon, high-tech na rin po tayo. Ito po, namit po pangailangan po ng church natin. Naalala po ninyo, ang church po natin ay mainit. Kapag po tayo ay nagsiservice dito at kapag mainit ng panahon, alam po natin, alala kapag walang power, talagang namamaypay po tayo, di po ba? At naalala po noon, 10th anniversary po natin ng church. Napakainit, parang sa pugon po tayo. Talagang lumabas po ako noon. Lumabas po yung ating preacher, no? Si Pastor Rod, kanyang asawa kasi nga po talagang napakainit. Bagamat yung iba, hindi po sila lumabas, talagang tagaktak ng pawis. Pero salamat sa Panginoon Diyos sa kanila, no? Yung mga dancers po natin, praise and worship po natin, talagang nandiyan po, nagpatuloy pa rin po sila. Salamat sa Panginoon Diyos. Ngayon po ay meron na po tayong 3 air conditioners. So, di po ba? 3 na ngayon at talaga pong nagiging malamig ang ating service. I mean, yung hindi po yung tao, no? Nagiging malamig po yung place ng ating service. Okay? Nagiging cool at hindi na po malamig. Ay, mainit, I'm sorry. So, tingnan po ninyo, namimit po yung pangailangan po ng church natin. Every anniversary po natin, family day or church day po natin, every Christmas party po natin, ano man pong mga celebrations po natin, nakikita po natin, ang mga food natin, di po ba nag-overflow? Di po ba? Okay, sa mga women po natin nagluluto, nakikita po ninyo, nagsiserve, nakikita po ninyo kung paano nag-flow yung mga pagkain po natin at nakakapag-uwi pa po yung iba. Okay? At salamat sa Panginoon Diyos. Isipin po nyo ngayon po ay nakakapag-celebrate po tayo sa swimming pool. Praise God, no? Salamat sa Panginoon Diyos na ginagawa ng Panginoon. Napakabuti po ng Panginoon. Sa church po natin ngayon, salamat sa Panginoon Diyos. 90% po ng ating mga nag-attend from leaders to workers at sa mga members po natin from kids, ganun po sa mga women, sa mga men, sa mga youth, sa mga young pro, sa mga young teens, lahat-lahat po nag-attend, sila po ay nagta-tithes. Okay? Salamat sa Panginoon Diyos. Sila po ay nagsusupport sa ating church. Sabi ko nga po, wala po tayong outside support. Pero po, tayo, pinagpapala po tayo ng Panginoon Diyos na sa ating po ay tayo po ay nakakapag-support po sa ating church. Okay? So, salamat po sa bawat isa na nagsusupport at nawa po ay patuloy po natin supportahan ang ating church. Mula po sa mga wala, wala po tayong mga ganoon na church fund po natin. Ngayon po yung mga Sunday schoolers po natin na kids, naglakihan po sila at nagkaroon na po na naging high school, naging college. Ngayon po, marami po sa kanila yung mga tapos na po ng college at mga professionals na po sila. At dahil po alam po nila ano po yung life po ng church at naging kabahagi po sila at iba po nasa leadership po sila at marami po nasa workers position po sila. Ang bawat isa po ay nagtutulungan.
Maraming salamat sa inyo mga young pro natin. Maraming salamat sa inyo sa pagtulong po niyo sa church natin. At nakikita natin na hindi ninyo inahayaan na magkaroon ng kabigatan sa church. Praise and worship team, maraming salamat sa inyo kasi kapag may pangailangan ng church natin, hindi na kayo nag-aano sa fund natin, kundi mismo kayo mismo ang nag-raise ng fund para matugunan ang pangailangan, lalo na sa pangailangan ng ating praise and worship team. Okay? Maraming salamat sa bawat isa, no? Thank you kay JC na tinuturuan yung mga Sunday Schoolers natin na mag-tides, no? Yes, mula pa kay Jane, tinuruan na mag-tides yung Sunday Schoolers natin. Maraming salamat sa inyo ng mga young teens natin na tinutulungan ng church para sa pag-tides natin. Mga young pro, maraming salamat sa inyo. Youth, thank you very much. Mga women natin na walang sawa sa pag-support sa church po natin. Maraming salamat sa pagluluto, sa pagbabudget. Mga women, talaga po kayo po ay mga bayani, no? Kami mga frontliners. Men po natin, maraming salamat din po sa mga men po natin na tinutulungan po ang ating pong mga pangailangan po sa church natin. Okay? So maraming salamat po sa bawat isa. Tayo po binibless ng Panginoong Diyos. Salamat sa suportahan ng bawat isa. Pwede po ba natin palakpakan ng Panginoong Diyos doon? Hallelujah. Praise God. Okay? Pinagpapala po tayo ng Panginoon Diyos. Napakabuti po ng Panginoon Diyos. Ang praise and worship po natin binibless ng Panginoon. In fact, ang praise and worship po natin ay nagiging tulong po tayo sa ibang mga churches. Marami po mga churches ngayon ang nagpapatulong kung paano po maging maganda ang praise and worship natin. Okay? Maraming salamat. Yun ay blessing ng Panginoon. Hindi po natin ito kayang gawin kung hindi po tayo pinagpala ng Panginoon. Kaya maraming salamat. Praise and worship, patuloy po kayong paggamit sa Panginoon. At alam ko po na ngayon ay meron kayong tinutulungan yung church ng Waymaker. Nagkaroon lang po tayo ng quarantine pero tinutulungan po natin sila. Okay? Salamat sa inyo ng mga praise and worship team. At ang salita po ng Panginoon Diyos dito sa church, ito ay pure. Katulad po na sinabi ko, hindi po tayo nakikipagkompromiso dito. Mga church workers po natin, leaders, members po natin, binibigyan po natin tunay ng purong salita ng Diyos. Hindi po tayo, wala po tayong pinangingilinan, ganun po. Kung ano po yung salita ng Panginoon Diyos, yun po yung ating pong sinasabi. Kaya nga po, marami po ang nag-grow at iba po ay patuloy pa rin po silang nag-grow at marami na rin po yung umalis. Kasi nga po, di po nila matake yung mga salita ng Panginoon Diyos na ipapahayag dito. Pero salamat po sa Panginoon Diyos, patuloy po na tayo po ay nagiging tapat sa pagbibigay ng salita ng Panginoon Diyos at hindi po tayo nakikipagkompromiso. Kung ano pong binibigay ng salita ng Panginoon, yun po yung binibigay po natin sa mga tao. Mula po sa maliit na grupo ng prayer warriors, ngayon po meron na po tayong Wednesday midweek service po natin. Hallelujah! Praise God! At para hindi lang po natin ma-feed yung mga tao every Sunday, kundi pati po Wednesday, na-feed po natin sila. Okay? At meron na rin po tayo sa church ito. Pinagpapala po church natin, pinagpapala po tayo, yung mga workers po natin, yung mga leaders. Meron na po tayo dito na training, na school, small training school at natawag po natin na AGSOM, Abounding Grace School of Ministry. Ang AGSOM po yun. Kung saan po tinuturuan po natin ang ating mga youth, yung ating mga young professionals ng in-depth, no? Malalim na salita ng Panginoon Diyos at ngayon po sila po ngayon ang mga nagpipreach. Tinuturuan din po natin sila kung paano po sila mag-preach. Ngayon po, marami na po tayong mga nakakasama nagpipreach every Wednesday, every Sunday. Okay? Dati po, pag nagpipreach, ako lang po nagpipreach ng Wednesday at ng Sunday. Ngayon po, nakikinig na lang po ako every Wednesday kasi marami na po naturuan sa pag-preach. Kaya po sa Wednesdays, ay meron na po tayong mga nagpipreach. Sila na po yung nakatoka ngayon. At meron na po tayong nagpipreach din po ng Sunday. Okay? Salamat sa Panginoon. Meron na po akong kasama ngayon nagpipreach ng Sunday. Hallelujah. Okay? At salamat po sa Panginoon Diyos.
At ang aksyon po natin ay patuloy na pinagpapala ng Panginoon. Ngayon po, meron na rin po tayong aksyon para sa mga women. Okay, hallelujah. Palakpan mo natin Panginoon Diyos doon. Women, hallelujah. Continue po tayo. Yung mga women po gusto rin po na matuto ng salita ng Panginoon. So, hindi po natin masasabi na tayo yung mga success o tayo yung successful na sa ating ginagawa o talagang prosperous na katulad po ng marami na talagang napaka-yabong na po nila. Hindi po tayo masasabi natin na ganoon pa. Yes, meron po tayong mga victories na binibigay ng Panginoon, pero hindi pa po tayo ganoon po kayabong as in, nakatulad po ng iba, napakarami po nila, but we keep on. Nagpapatuloy pa rin po tayo. Nagpapatuloy po rin tayo. Amin po ba yun? Magpapatuloy po tayo. Natalang po natin, patuloy po tayong i-bless ng Panginoon. Nakikita po natin ang pag-bless ng Panginoon Diyos sa church po natin. Kaya, ang ating pong sandata dito, weapon po natin ay, katulad po na sinabi ko kanina, ay weapon po natin ay prayer pa rin. Sabi po niyo prayer. Prayer pa rin po nga ating nagiging sandata dito. Alam po ninyo, wala po tayong ibang magiging sandata dito, kundi po ang humingi sa Panginoon. Kasi po sa sariling lakas po natin, hindi po natin kaya na tatagito, hindi po natin, ang Panginoon Diyos po ang kumikilos dito, kaya hindi po karunungan pang tao, kalakasan pang tao, ang ibinibigay po natin kasi po ito spiritual na bagay at kailangan po rito ay pang spiritual na bagay din po. Hindi po natin kaya yung pang sariling dunong po natin, hindi po natin kaya yun. Okay? So, ang kailangan po dito, lakas, anointing, karunungan ng Panginoon. Kaya po tayo humihingi sa Panginoon. So, ang weapon po natin ay prayer. Okay? Sa prayer po natin, pinagpipray po natin ang mga leaders, pinagpipray po natin ang mga workers, pinagpipray po natin ang mga members. Alam po nyo sa pagpipray po natin sa kanila, isa-isang pangalan po. Ibinibigay po natin sila sa Panginoon. Okay? Ang buong pamilya, pinag-pray po natin. Okay? Mula po sa katatay, sa nanay, sa mga anak, pinag-pray po natin. Isa-isang pangalan po. Kaya po, yung mga church members po dito ay kilala po. Kilala po yung pangalan. Ang lingkod po ninyo, patuloy po na pinag-pray kayo ng mga leaders natin, kayo ng mga workers natin, kayo ng mga members natin, patuloy po kayo pinag-pray. Alam po ninyo yan, pinag-pray ko po kayo sa Panginoon sa pangalan. Hindi ko po pinag-pray na ang pamilyang Tacobansa, Reyes, no po, pinag-pray po natin. Isa-isa po, pinag-pray po natin. Yung mga Arce, pinag-pray po natin. Rivera, na Sister Jeanette, pinag-pray po natin yan, okay? So, marami po sa bawat isa. Okay? Sina Brother Eric, no, kanyang pamilya. So, isa-isa po natin pinag-pray kada pangalan po nila sa Panginoon. Kasi po, mas maganda po yung pag-pray individual, Panginoon. Ito po si Sister Gladys, Panginoon, pinag-pray ko po siya. Tapos po si Bruce, pinag-pray po natin. So, bawat isa po, pangalan, hindi po yung grupo. Mas maganda po yun na individual na pinag-pray po natin sa Panginoon. So, very specific po tayo. So, prayer po ang ating pong naging weapon sa harapan po ng Panginoon Diyos para pagpalain yung ating mga leaders, ang ating mga members, ang ating mga workers. At sa pa po, ay ang ating pong weapon dito, yung word, katulad po na sinabi po natin, yung word. So, hindi lang po pinipreach po natin ng word ng Panginoon Diyos without compromising. Pinipreach po natin ng word during Sunday, during Wednesday, lagi po natin pinipreach services, Sunday school, yung po ating mga fellowships po natin. Alam po ninyo, pagkatapos po ng ating gawain, alam po natin na meron po tayong mga fellowship dito, yung mga groupings po natin. Doon nagkakaroon ng groupings yung mga men, yung mga women, yung mga youth, young pro, yung mga young teens, no? Yung mga, yun po, yung mga bawat isa. At pinipreach po natin na salita ng Panginoon Diyos sa mga live group at sa mga ating small group. Yun po, yung ating pong weapon dito, kaya pinagpapala ng Panginoon Diyos, ay hindi lang po prayer, kundi preaching of the word. Patuloy po natin pinipreach ang salita ng Panginoon sa church na to. Kaya nga po, tunay po ang Panginoon Diyos ay tapat po sa atin. At hindi po tayo pinababayaan ng Panginoon Diyos. Siya po na tumawag sa atin ay tapat at patuloy po tayo na iingatan at gagawin ng Panginoon Diyos ang kanyang katapatan sa bawat isang nag-a-attend sa church na ito. Okay? At tayo po mag-grow spiritually. Dito po sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 24, 1 Thessalonians chapter 5 verse 24, sabi po rito, unang Thessalonica 5:24, sabi po rito,
24, 1 Thessalonians chapter 5, sabi po rito, 24. Okay? Tapat ang tumawag sa inyo at gagawin niya ang mga bagay nito. So tapat pa ang Panginoon Diyos na tumawag po sa atin at gagawin niya na tayo po ay pagpalain, mag-grow tayo spiritually. Ang bawat member ng church ay mag-grow spiritually. Okay? Dito po sa English, sabi po dito sa verse 24 ng 1 Corinthians chapter 5, the one who calls you is faithful. The one who calls you is faithful. So, faithful ang Panginoong Diyos and He will do it. Okay? Palalakihin ng Panginoong Diyos sa church na ito, palalaguin ang bawat isa na nag-a-attend, palalaguin sa pananampalataya. Okay? So, yun po yung ating number 1. Yung ating number 2. Number 1 is, God is faithful to our church, sa ating church building. God is faithful to us, church leaders, church workers, church members. At ngayon naman po ang Panginoon Diyos ay tapat sa atin. Lastly, number 3, God is faithful to you. Sa iyo. Ikaw mismo, okay, as a member ng church, ikaw mismo, sa bahay ka man, napakatapat ng Panginoon Diyos sa iyo as individual. Okay? So, tunay po na we cannot deny na kapag tinanggap po natin ng Panginoon Diyos, yes, maraming mga troubles po, mga trials po yung mararanasan po natin. Hindi po katulad ng hindi pa po tayo Kristiyano, ngayon po maraming mga trials po ang nararanasan po natin. Kasi po yung po yung nakatala po sa salita ng Panginoong Diyos. Dito po sa Philippians chapter 1, verse 29, Filipos 1:29, dito po sa Tagalog, Filipos 1:29, sa Tagalog sabi po, ipinagkaloob niya sa inyo ang karapatang makapaglingkod kay Kristo. Hindi lang ang manalig sa Kanya, kundi ang magtiis din naman dahil sa Kanya. So hindi lang po pala tayo nagkaroon ng karapatan na makapaglingkod, hindi lamang ang manalig sa Panginoon, kundi ang magtiis din. Okay? Sa ating Panginoon. At dito po sa chapter 14 ng Gawa chapter 14, verse 22. Gawa chapter 14, verse 22. Sabi po ni Pablo, sa salita ng Panginoon Diyos, pinatatag nila ang kalooban ng mga alagad. So si Pablo po, pinatatag po ang kalooban ng mga alagad at pinagpayuhan na manatiling tapat sa pananampalataya. Ito po sabi niya, magdaranas muna kayo ng maraming kapighatian bago pumasok sa karya ng Diyos. So, magdaranas muna kayo maraming kapighatian bago makapasok sa karya ng Diyos. Kaya kapatid, sa mga dinadanas mo ngayon, ano mga pagsubok na dinadanas mo, mga trials na dinadanas mo, kapatid, huwag ka malungkot bilang isang Kristiyano ay nandoon para nakatala sa salita ng Panginoon Diyos. Kasama doon sa yung pagiging Kristiyano, yung mga pagsubok, mga kapighatian na dadanasan po natin bago po tayo makapasok sa kaharian ng Panginoon Diyos. Kaya imbes na po tayo magmukmuk, harin po natin ito na ito po ay mga biyaya ng Panginoon Diyos na masasabi po natin kasama po tayo sa mga kapigatian ng ating Panginoong Diyos. Okay, sa English, ang ganda po rito, no? Sa English po, ang ganda. Okay, Acts chapter 14 verse 22. Sabi po rito, 14:22 po ng Acts, sabi po sa English, sabi po niya, strengthening the disciples and encouraging them to remain true to the faith. We must go through many hardships to enter the kingdom of God, they said. Okay, we must go through many hardships to enter the kingdom of God, they said. Okay? So, yun nga po, hindi po natin pagkakaila, nakatala po talaga sa salita ng Panginoon Diyos. Hindi lang po tayo mananalig, kundi marami po tayong mga pagsubok na dadaanin kapag tayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Pero napakatapat ng Panginoon. Bagamat marami po tayong mga pagsubok, hindi po tayo pinababayaan ng Panginoon Diyos. Katulad po nito, do marami na po nag-stop sa kanilang pananampalataya, pero hindi na nagpapatuloy pa rin. Hindi po ba yung katapat ng Panginoon Diyos? O, marami na po nahulog sa kanilang pananampalataya at nag-ayaw na. Pero ikaw, nagko-continue ka po pa rin. Hindi po ba yung kamangha-manghang bagay na nagtapat sa iyo, Panginoon? Hallelujah! Okay? Bagamat po tayo po ay
nagkakamali, tayo pinatutumba, tayo pinagkakasala sa Panginoon Diyos. Pero, tinan po ninyo, nakakapagpatuloy pa rin po tayo. Yet we continue humihingi tayo ng tawad sa Panginoon Diyos, and then we stand up, and then we continue to walk in our Christian faith. Okay? Yun lang po, tinanong po natin na, oo nga no, sapagkat ang Diyos ay napakatapat po. Tapat ang Panginoon Diyos. Kasi po, binigyan tayo ng salita ng Panginoon Diyos at naniniwala po tayo sa sinasabi po ng 1 John chapter 1 verse 9. Ano po ang nakalagay sa 1 John chapter 1 verse 9? Babasahin po natin. At alam po natin, ito po yung ating pinapananganan, kaya po pag tayo nagkakasala, ay meron po tayong salita ng Diyos na ating pinabasa. 1 John chapter 1 verse 9. Sabi po dito sa unang 1:9, sabi po niya, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, maasahan nating ipatatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasamaan sapagkat siya'y matuwid. Tingnan po natin, ulitin ko po. Kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, maasahan natin ipatatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasamaan sapagkat siya'y matuwid. Kaya nga nakakapagpatuloy ka kasi may salita ng Diyos na ganito at ito ang iyong kiniklaim. Okay, masigit pa po malinaw dito po sa Isaias 1:18. Ang ganda po nito. At alam po nito ay kiniklaim mo rin, kaya nagpapatuloy ka. Sabi po nito, Isaias 1:18, Isaiah 1:18, halika at magliwanagan tayo, gaano man karami ang iyong kasalanan, handa akong ipatawad ang lahat ng yan, kahit na kayo maruming-marumi, talaga pong pinagdidiinan na ng Panginoon. Bagamat kayo maruming-marumi sa kasalanan, kayo magiging busilak sa kaputian. Kaya nga po, nang dahil sa alam po natin ang salita ng Diyos na ito, tayo po ngayon ay nakakapagpatuloy. Amin po ba yun? At meron pa pong isa, okay? Sa ikalawang Timoteo 2:13, 2 Timothy chapter 2, verse 13. Okay? Chapter 2, verse 13 ng 2 Timothy. Okay, sabi po dito sa Tagalog, 2 Timothy chapter 2, verse 13, kung tayo may hindi tapat, si Kristo ay tapat pa rin. Okay? Tapat pa rin ang Panginoon sapagkat ang sa Kanya ay hindi niya itatakwil. Okay? So dahil po tapat ang Panginoon Diyos, bagamat hindi tayo nagtatapat, hindi tayo po nagtatapat sa Panginoon Diyos, nakakagawa tayo ng kasalanan, subat ng Panginoon Diyos, yan po sa Kanyang katapatan, ay nakakapagpatuloy pa rin po tayo. Okay? Salamat po sa salita ng Panginoon natin kiniklaim. Okay? Bagamat hindi ka mayaman, okay, sapat-sapat lang po ang finances para ma-meet ang iyong mga pangailangan, pero salamat sa Panginoon Diyos, nagpapatuloy ka sa pagtatides. Yun po ay katapatan ng Panginoon Diyos, nilalagay sa iyong puso, nagpapatuloy ka sa pagtatides, nagpapatuloy ka sa pag-offering mo. Sapagkat alam natin ang promises ng Panginoon Diyos sa mga tithes and offering. Okay? Sa mga nag-o-offering, kapag ikaw ay nag-offer ng marami, bless ka ng Panginoon Diyos sa marami, alam po natin yan, di po ba? Kapag nag-offering ka ng kakaunti, kapag ikaw ay nagtayo ng kakaunti, of course, kakaunti, gano'n. Magbigay ka, may kagalakan, ayon sa desisyon ng iyong puso, o urong sulong. So, alam po natin, sapagkat alam mo ang kapangyarihan at ang promises at tithes and offering, kaya nga yun ay ginagawa mo. At sa offering po, at sa tithes po, alam po natin, ano po yung promises ng Panginoon. Ano po yung una? Okay, alam po ba ninyo una? Kung po sa church, ano po yun? Sige nga po. Yes, magkakaroon po ng food, okay, sa church natin. Mamimit ang pangailangan ng church. Number 2. Okay, sige po, number 2. Yan, sige. Yun, magpo-flow po yung blessing ng Panginoon Diyos. Bubuksan ang langit at ibubuhos ang Panginoon Diyos sa masaganang pagpapala. Okay, na wala na tayong paglalagyan. Mag-i-enjoy ka sa mga blessing ng Panginoon Diyos. Okay, mag-i-enjoy ka. Walang kukuha ng mga pagpapala ng Panginoon. Number 3. Okay, yes.
Wala pong salot na kukuha ng mga blessings po natin. Yung mga pagkain natin, yung mga finances po natin, wala pong salot na kukuha po doon. Okay? Kundi po tayo ay patuloy na i-bless ng ating Panginoon. Alam po ninyo, yung mga promises ng Panginoon Diyos dito sa ating tithes and offering, patuloy na gagawin ng Panginoon Diyos. Kaya po ngayon, meron po tayong COVID-19. Alam po, ang Panginoon Diyos, hindi po tayo pababayaan ng Panginoon, kundi patuloy po tayo na mag-i-enjoy, hindi po tayo magkukulang. Amen po ba yun? Sino po ba nagkukulang na rito? Wala pa rin po. Amen? At hindi po tayo magkukulang. Sapagkat ang Panginoon Diyos ay patuloy po tayong be-blessed. Kayo po na patuloy na nagtatithes and offering. Tandaan po ninyo, kayo patuloy na nagtatithes and offering, meron po kayong mga inihanda na beforehand, bago pa man nagkaroon ng COVID-19 pagka-quarantine, inihanda na ninyo. Kaya ang Panginoon Diyos, hindi po kayo pagkukulangin. Amen po ba yun? At alam ko, sa oras ito, nararanasan po ninyo. Okay, ang Panginoon Diyos po ay naging tapat sa inyo. Hallelujah. Okay? Meron po ba kayong mga may isip ngayon tungkol po sa katapatan ng Panginoon Diyos sa inyo na ginawa po niya? Siguro po, nang nakaraang mga buwan, o habang po kayo nakaka-quarantine, kayo po ay nakikita po ninyong hindi po kayo pinagkukulangan ng Panginoon Diyos. Wala pong nagkakasakit. Patuloy pa rin po nasa table po ninyo ay sarap pa rin ng pagkain. Meron pa rin po mga fried chicken. Okay, mga spaghetti. Okay, so ngayon po nasa quarantine po tayo, masakit ang biyaya ng Panginoon Diyos. Makikita po natin. Amen po ba yun? Okay? So ang Diyos po ay naging tapat po sa atin. Ang COVID-19 po ito, ang faithfulness ng ating Panginoon Diyos sa atin. Okay? Sa pagkalakang po natin sa bahay, ay alam po natin na masasabi po natin ito po isang pagsunod ng Panginoon Diyos sa atin. Ang faithfulness ng Panginoon Diyos ay susubukin po tayo. Kayo hindi nakalakang sa bahay. Okay? Ang COVID-19 ito quarantine ay test sa iyo. Itinetest ng Panginoon Diyos kung nagpapatuloy ka pa rin sa Panginoon, sa pagbabasa ng Bible, sa pag-pray, sa pag-attend po ng Sunday at Wednesday services, bagamat online. Okay? Bagamat naka-quarantine ka, nagpapatuloy ka pa rin ba? Yun po yung test. Okay? Nagiging faithful pa rin po ba tayo? Nag-grow pa rin po ba ang ating spirit? Bagamat nasa bahay ka, nag-grow pa rin pa yung spirit? Pinapakain pa rin pa ang spirit mo? Hindi ba nagbababa ang spirit mo? So, ang pag-quarantine po natin, isang test ito na binigay ng Panginoon para makita, ngayon ikaw ngayon nasa bahay, ngayon mo it is the best time for you na gamitin mo yung mga napag-aralan mo sa church na hindi pa nagkakaroon ng quarantine, ngayon mo mapag-aaralan ngayon at magagamit ngayon yung mga napag-aralan mo nang ikaw ay nag-a-attend sa church before na quarantine. Ngayon mo gamitin at ito ay magiging kalakasan ng spiritual. God's faithful. Okay? Bago nagkaroon ng ganito, ikaw ay hinayaan ng Panginoon Diyos makarinig ng maraming salita na sa ngayon ikaw ay nasa bahay, ay meron kang mga karga, meron kang mga bana, meron kang pagkain for you to grow in your spirit. Okay? Bagamat nasa bahay ka, mag-grow ka sa iyong spirito. Amen po ba yun? Bagamat nasa bahay ka, mag-grow ka sa iyong spirito. Amen po ba? Ipagpatuloy mo yun. Hindi po nasa bahay ka, ay bababa yung spirito. Hindi. Pagpapatuloy ka. Amen po ba yun? Okay. So, ang Panginoon Diyos ay faithful at proteksyonan ng Panginoon Diyos ang iyong pananampalataya. Okay? Ang Panginoon Diyos ang tumawag sa iyo, bagamat nasa bahay ka, naka-lockdown ka sa bahay, naka-quarantine ka, yet ang Panginoon patuloy ng pagpapalay ng iingatan ng Panginoon Diyos ang iyong pananampalataya. Okay? Sabi po dito sa Hebrews chapter 10, verse 23, napagpapala po ba tayo? Sarap po na salita ng Panginoon. Okay? Yan. May narinig kayo medyo ano po, ay umuulan na po. At pagaman umuulan po, patuloy pa rin po tayo magkikita sa salita ng Panginoon. Amen po ba yun? Okay. Kailan po. Hebrews chapter 10, verse 23. Sabi po dito,
kinuha ng Panginoon Diyos, magpapatuloy pa rin po sa mga susunod na generations. Okay? Yung mga youngsters natin, yung mga Sunday schoolers natin ng mga kids, magpapatuloy po ito. God's faithful to us, leaders, workers, and members. Okay? Mula po sa wala, tayo po ngayon ay binibless po tayo ng Panginoon Diyos to have something. At namimit ang pangalan ng ating church. Marami man po yung mga umalis, dumating, pero salamat sa Panginoon Diyos na nire-replace niya, no? Pinanubalik ng Panginoon Diyos yung mga tao na, naglalagay ang Panginoon Diyos sa mga tao na effective, no? Sa kanilang pag-serve sa Panginoon. Okay? And number 3, God's faithful to you as individual. Tapat ang Panginoon sa iyo as individual. Hallelujah. Bagamat marami na nag-stop sa kanilang paglilingkod sa Panginoon, ikaw ay nagpapatuloy pa rin. Hallelujah. Bagamat ikaw ay nagkakasala, bagamat ikaw ay nagkakamali sa Panginoon, yet, kapag ikaw ay humihingi ng tawad, ikaw ay nagpapatuloy, at ikaw ay nakakapagpatuloy sa iyong pagtayo sa iyong spiritual life. Hallelujah. Okay? So, sa lahat ng ito, masasabi po natin sa lahat ng ito, really, ay masasabi natin, God is faithful. Okay? God is faithful. Sabihin po natin, God is faithful. Once more, God is faithful. Truly, God is faithful. Amen po ba? Okay, shall we pray? Okay? Tunay po ng Panginoon Diyos ay napakatapat. Alam ko po na salita ng Panginoon Diyos ay pinagpala po kayo at alam ko po nakita po ng katapatan ng ating Panginoon. So, oras po nito, mananalangin po tayo at ipapanalangin po natin ang tungkol sa katapatan at salamat po natin sa Panginoon. Naman, sige po, manalangin po tayo. Okay? Hallelujah. Panginoon, maraming salamat po. Maraming salamat, Panginoon Diyos, napakatapat po niyo, Panginoon. Thank you, Lord, for 13 years na binigay mo sa amin, Panginoon. Bagamat maraming mga unos, maraming mga bagyo dumating, Panginoon. Maraming, Panginoon Diyos, mga naranasan po namin. Yet and still, Panginoon, pinagpapala po niyo kami. Pinagpala po yung church, Panginoon. Pinagpala po ng mga members. Pinagpala po ng mga workers, ang mga leaders. Salamat at ang bawat isa, Panginoon, ay pinagpala po kami. Kaya, Panginoon, po namin ang church ay napapatuloy at ang bawat isa. Maraming salamat, Panginoon Diyos, sa mga ginawa po ninyo at ang pinagagawa po ninyo. Kaya, Panginoon, sa lahat na ginawa po ninyo, for thank you, Lord, for 13 years and counting. Maraming salamat. Binibigay po namin lahat ng papuri, parangal, pasasalamat sa iyo sa pangalan po ng aming Panginoon Jesus. Amen and amen and amen. Palakpak po natin ang Panginoon. Okay, so patuloy pa rin po tayo, no? Kapag po nasa bahay po tayo, patuloy pa rin po tayo mag-service po sa ating Sunday at Wednesday. At sa Wednesday po dito, patuloy po tayo makikinig ng salita ng Panginoon. Amen po ba yun? Okay, so tayo po ay magtatapos na po sa ating closing prayer, sa ating benediction. Muli tayo po ay manalangin at tanggapin po natin ang basbas ng Panginoon. Panginoon, maraming salamat po na ipahayag na napaka-linaw yung mga salita, napakabuti mong Panginoon Diyos. Napakabuti mo. Salamat, Panginoon Diyos, pagkamat magbubuhos ang ulan, Panginoon, ay sa oras na ito ay hindi po nahadlangan, Panginoon, ang pagpapahayag ng mga salita. Kaya, Panginoon Diyos, sa pansamantala, Panginoon Diyos, na pagtatapos, bagamat nasa bahay po kami, patuloy, Panginoon, ang pag-iingat mo sa bawat isa, pagpapala, hindi kayo magkukulangan, Panginoon, at ingatan mo, Panginoon Diyos, ang mga kapatiran, Panginoon Diyos, maglumago sa pananampalataya, pagpalay mo, Panginoon Diyos, sa bawat isa. Hindi lang kami, Panginoon, pati, Panginoon Diyos, ang aming gobyerno, bless po niyo, Panginoon, mga frontliners po namin, hindi po sila, Panginoon Diyos, magkasakit, Panginoon, patuloy na maging malakas, Panginoon, at hanggang sa matapos itong aming quarantine na ito, i-bless po ninyo ang bawat isa. Muli pa ninyo sa pagpapala po niyo sa amin, sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo, na po magsabi ng Amen and Amen. Muli, maraming salamat po. Pagpalay po kayo ng Panginoon. Palakpakan po tayo ng Panginoon. Hallelujah. Truly, God is faithful. Amen.